Nalagin ko siya. Start na mo. Rekol. Okay na. Malakad ka ba TV par? Gadanin tatakol. Dali na gadanin tatakol lang. Dito sa kron. Doon tayo. Ay, leto bit. Dito kron. Kilo pa tayo dito. Kilo pa tayo dito. Karma na tayo sa likod. Nagsakay lang tayo. Ilasig nyo yung dakgal, tipangin takyan yung tadapit toy. Hindi, isang kilo. Ay, isang kilo. May... Ako yung sinanapos dito. Laging ko siya. Start na mo. Rekol. Okay na. Usot ani ni. Usot ani ni nito na padulo. Ganun toy. Toy. Dapat ka karbante toy nga may isa. Pare toy ganun toy. Okay. Ito lang mo tayo natin. Iya, ilan mo tin. Toy ganun toy. Ni dapat ka karbante toy. Ano mo? Par. Ito na lang kadumutan. Tabo na eh. Wow. Tabo si Tricor. Ah,
Anong kilo na kilong? 2 kilo. Dudol dito mo. Nandog. Ya? Ito lang tagati lang. Lagi ro kang gusto mo. Dua? Ano man ito? Magaling ko, gumagalaw ko. Tama. Manong, manating yung tulong ako. How about, man?